Hi guys! Ito ko ngayon sa kila mami. Ito na yung pinag-shopping. So guys, unboxing my new bag. Report na sale kasi. Kaya bumili ako. My favorite color is pink. Tapos ito din, sapatos. O diba? Pink din. Pink na pink. Ayan. Pink sana. Ayan, terno sila. Diba? Pag may gala, ayun. Gagamitin ko to. Mahilig lang kasi ako sa kulay pink. 38. Report. I-unboxing guys kasi ano mga lingerie lang naman to. Hindi ko na ipakita sa inyo kung ano yung laman kasi credit. Ayan, pagkasahod na pagkasahod, nag-shopping ka agad. Ayan, ubos na naman yung pera. Kayod na naman. Dito ako sa bahay ni mami. Mamaya, uwi na rin ako. Ayan, so, yan lang muna sa ngayon guys. Ito lang yung maisi-share ko sa inyo. My new bags and shoes, kulay pink, pero po sila. Thank you so much. See you on my next vlog. Bye-bye.